Magandang araw sa inyo lahat mga kaKJ. This is Ken and this is Earning with Ken and Jhen. So, ang topic natin para sa araw na to is Lesson 1, Obligation Introduction. So, ito po ay isang segment ng sa RFBT natin. So, let's start. Definition of obligation. Article 1156, an obligation is a juridical necessity to give, to do, or not to do. Juridical necessity is the involvement of court in case of non-compliance. This is true in case of civil obligation. If the obligation cannot be enforced, then it is a natural obligation. To give, exempli gratia, paying money or giving the said obligation of land. To do, exempli gratia, reviewing for CPALE to pass the board exams. Not to do, e.g., do not steal. So ano nga ba ang 1156, Article 1156? Ang obligation daw ay isang juridical necessity kung saan nariyan ang pagbigay, paggawa o hindi paggawa ng mga bagay o aksyon. Key points, juridical necessity, to give, to do, and not to do. Ano ang juridical necessity? Ito ay involvement ng korte in case na hindi nag-comply sa mga dapat gawin ang debtor at ang creditor. So, sa creditor. Ano-ano naman ang to give, to do, and not to do? To give, ito ay nagsasaad na dapat ibigay sa creditor or debtor or vice versa ang kanilang mga obligasyon na kailangan ibigay. Isang example nito ay ang pagbigay ng kotse sa creditor kapalit ang cash from the creditor to the debtor. To do, ito ay nagpapaiwatig sa na hindi dapat gawin ang isang act o gawain bago maibigay sa kanya ang nakasaad sa kanilang usapan. Example po nito ay is in case na meron daw na rewards si Antonio kung makapasa siya sa test niya ngayong araw, let's say 3DS o social. Kaya kung makapasa man si Antonio, siya ay may reward na 3DS. Not to do naman, ito ay ang kabaligtaran ng to give at to do. Kung saan ang isang bagay ay hindi dapat gawin o ibigay. Halimbawa nito ay ang hindi pagnanakaw at pagpatay ng mga aso. So, bakit walang to not to give? Kasi ito daw po ay kasama na sa not to do, kasi ito daw po ay isa rin namang aksyon. Okay. Elements of an obligation. Active subject can demand the fulfillment of the obligation. Other terms are creditor, lender, plaintiff, obligee, who has the right. So, passive subject naman, they are the ones who are bound to fulfill the obligation. Other terms are debtor, borrower, defendant, obligor, and who has the duty. Object, prestation, and subject matter, this is the one which will be done by the debtor. It is the act of giving, doing, and not doing. So, object and prestation naman, it has two groups of obligation. Real obligation, kinds of obligation pala. Real obligation to give, personal obligation. So, yung to give, meron tayong determinate or specific thing, indeterminate or generic. Sa personal obligation naman, meron tayong positive personal at negative personal. Nandito yung to do, ang negative personal naman ay ang not to do. Juridical tie or legal tie or efficient cause or vinculum or vinculo juris binds or connects the parties of the obligation. Example po nito is, other terms po nito is law, contract, quasi-contract, delict, and quasi-delict. So, yun. Isa-isain po natin. Active subject. Sila ay mga creditor o yung napag-utangan at iba pa. Sila ang may karapatan mag-demand ay ng mga bagay o tungkulin na dapat ibigay o gawin para sa kanya. Passive subject naman, sila ay ang mga debtor o yung mga may utang, etc. sa active subject. Sila ang may obligasyon, gawin, o dapat o ibigay ang dapat na makamit ng active subject o ng creditor. So, object, prestation, and subject matter, ito yung obligasyon ng debtor sa creditor. Kumbaga, ito yung to give, to do, and not to do na sinasabi. Ito yung tungkulin ng debtor sa creditor. So, meron ditong real obligation and personal obligation. So, real obligation ay ang to give. Determinate or specific thing. Ito yung kakaibang bagay na ibibigay ng creditor, ng debtor sa creditor. Halimbawa nito ay isang kotse na may plate number na
ABC 123. Ito ay unique dahil walang ibang kotse na may ganitong plate number or di kaya customized na bag or tsinelas. Isa is an example pa rin po yun. So, indeterminate thing or generic thing. Ito ay common lamang sa mga bagay. Pwede ito sa mass order or example pa nito is pilot pentel pen, lapis na munggol, basta hindi siya unique kumbaga. So, yun po ang mga part ng real obligation to give. Personal obligation. Positive personal, to do. Negative personal, not to do. So, ito po yung na-discuss na natin sa unang video. Sa pinakaunahan ng video ito. So, okay. So, no, juridical tie. Ito yung binding factor ng obligasyon. Kumbaga, ito yung nagko-connect ng sa debtor kay at saka sa creditor. So, kumbaga, ito yung ano rin naman to, yung binding factor talaga. So, yung obliged, kagaya ng nasa example natin. So, example, Hello is obliged to pay Love 10,000 pesos. So, ang passive subject dito is si Hello. Siya yung may utang. Active subject is Love. Siya yung inutangan. Prestation is to pay. Ito yung gagawin mo. At juridical tie is obliged. Ito yung medium of the obligation. So, that's it. Ito po si Ken. This is Earning with Ken and Jhen. So, ang mga reference po natin is De Leon Hector S. and De Leon Hector M. Jr. 2014, the Law of Obligations and Contracts. Accounting Obligation, General Provision Part 1, 2020. 2019, September 24. At ang kanyang link, Regulatory Framework for Business Transaction. Obligations Part 1, General Provision 2021, September 26. At ito ang kanyang YouTube link. Hanggang sa muli, ito po si Ken and this is Earning with Ken and Jhen. So, salamat po pala sa pagkinig o sa pakikinig sa akin dahil at sana po may natutunan kayo kahit konti sa segment na ito. Hanggang sa muli, ito si Ken and this is Earning with Ken and Jhen. Earn with us even in pajamas. Bye and have a good day.